Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Hello guys! Welcome to my channel. Tara guys, samahan niyo ako gawa tayo ng my own version, sinampalukang manok. Tara! Guys, magsisinampalukan manok ako for today. Ayan. Ayan, onion. Ayan guys, sunod naman natin ang ating kamatis. Ayan guys, after that, sunod natin ang ating chicken. Sangkot ko muna yung ating chicken. Ito maganda ang kanyang amoy. Mapangi. Ayan na guys. Add na natin siya ng water guys. Wow. Wait lang natin lumambot ang ating chicken. Guys, may own version ng sinampalukang manok. Nilagyan ko siya ng tanglad para mas maganda ang kanyang amoy. Ayan. Pilipino food tayo ngayon guys. Ayan guys, ilalahok na ang ating gulay. Ayan. Okra, upo, and talong. Dahil wala tayo sa Pilipinas, yan lang ang meron dito sa Saudi. Kaya, ayan ang ilalagay natin ngayon. Ayan guys. Sa Pilipinas, ang sarap nito yung patani. Ay, gustong gusto ko yung guys. Pero, nandito tayo sa ibang bansa. Walang mga ganong gulay na katulad sa atin. Kaya, ayan ang ating ilalahok. Talong, upo, and okra. Ayan guys. Ayan guys, ang gagamitin ko yung lemon salt. Kasi wala tayong press na ano ba, yung sampalok. Ayan ang ating sinampalukang manok. My own version guys. May tanglad pa yan guys. Try nyo guys. Love it. Ayan. Ayan guys, ang ilagay natin repolyo. Extend na kangkong. Wala tayong kangkong. Ayan, cabbage ang ilalagay natin guys. Ayan guys. Ang ating sinampalukang manok. My own version guys. Try nyo to guys. Ayan. Dahil wala din tayo guys ng panigang dahil nandito tayo ngayon sa sa Saudi. Mas masarap talaga guys yung yung fresh na sampalok. Pero ako, ito ang ginamit ko guys, yung lemon salt. Yan ang aking pang-asim guys. Ayan, handa na natin yung ating rice. Lapang na guys. Ayan.
Yummy! Thanks for watching.